idolo, what's up and good morning sa inyo. So today, magbe-breakfast ride lang tayo. Sana wag mo lang mamaya. Gutom na ako. Di pa ako nag-aalmusal, kanina pa. So again, solo ride na naman tayo mga idolo. Alright. Backpackero. Tae. Yun yung mga pinaka nakakatakot na iiwasan natin eh. Yun yung mga cause ng aksidente. Alright. Ang dulas na talaga ng gulong ko sa likod. Nakakatakot na siya i-banking. So baka mga sa susunod, so hahanapan ko na lang kapalito kasi nakakamba na ako eh. So hindi na ako medyo confident sa performance ng gulong ko eh. So need ko na talaga siyang i-dispatch ya. So need ko na siyang palitan. So naghanap ako sa ngayon sa 10th Ab. So naghanap ako sa 10th Ab ng stock ng FDR. So wala akong makita. So mag-aabang-abang na lang muna ulit ako. Since na hindi ko lang alam kung racing season ba ngayon kasi yung FDR na ano ba yan? MP76 ba yun? Ano siya laging out of stock. So naubusan siya ng stock eh. So katapos ko lang mag-breakfast. Got 200! Woo! Ang lalakas sa mga motor at mga kato. Hindi kaya, tayo naiwan ako. Mga idolo. Lalakas sa mga motor, yung hirap sa bayan eh. Woo! Tayo! Hindi kaya kasi ng acceleration eh. So iwan ka talaga eh. Sobrang laki pa lang gulong, diba guys? Kaya ang sarap talaga i-banking. Medyo stable siya pag iba-banking mo eh. Compare sa tulad natin na 150cc. So tayo, small bike muna tayo. So tsaka na yung mga big bike na ganyan. So abangan nyo na lang din guys. So magkakaroon din tayo nyan, alright? So yan talaga yung plano ko eh. So yung plano ko, nag-record ba itong GoPro? So yung plano ko is that after itong 150cc ko, so bala ko na mag-upgrade eh. So hindi pa ngayon, sa ngayon, pero abangan nyo guys. So magbibigla na lang kayo. Baka ito-try ko mas gusto ko kasi yung 400cc or 600cc na eh. So medyo may kamahalan nga lang. Need kasi ng malaking budget eh para ma-avail mo yung ganong kalaking motor eh. So 600cc pataas ata eh. So yung kasi pangarap ko na motor na gano'n, yung mga ganun ko. Diba guys? Tapos sobrang bilis mo, yung pinapahit yung bibig mo pag nakatanggal yung helmet mo. Diba? Siguro 400,000 or 300,000 makakabili ka na ata ng 600cc pataas eh. Diba? So makakabili ka na nun eh. May second hand nga lang. Yun nga lang, magastos sa gasolina. Hindi ko alam kung FI na ba yung mga mga nakaraan na design, Kawasaki mo or Yamaha. Hindi ko alam kung FI na sila, yung mga old model. Kasi wala akong idea eh about sa big bike eh. So kaya nga yan, sobrang bilis mo, tapos medyo may tight ng corner. So pag big bike gamit mo, mas madali, mas mabilis mong mapapahina yung acceleration niya eh, compare sa ganitong motor eh. Kasi ito, dumudulas-dulas, bagalong-galong talaga oh. Diba? Gumagalong-galong siya eh. Kaya kahit anong ganda ng mo, ng set mo, kahit
ang tigas ng shock mo or yung gulong mo makapit, gagalong-galong talaga yan pag sobrang bilis mo tapos bigla kang biglang hihinaan mo yung acceleration mo tsaka yung magbe-brake ka. Yung mga ganun kasi, magbe-brake ka or engine brake, talaga, papalit-palitin talaga yung yung motor mo. Hindi ka tulad pag big bike talagang iba. Alright, pababa na tayo. Ano ba? Ay tae, overshoot na naman, muntik na. Yun ang mahirap nila, nakita nyo yung scooter kanina. So ano mapapansin nyo, di ba? Gumagalong-galong siya, gumigewang-gewang. Muntik na siya mag-overshoot pag ganun eh. Yung tong linya na to, sigurado pag mag-overtake ka, kaya nakakatakot talaga. Hindi naman nakakatakot, ang hirap talaga ng mga small bike talaga pagdating sa mga cornering. Depende na lang kung sobrang mo talaga, kung racer ka talaga, di ba? Pero kung mga katulad dati na hindi naman talaga racer and then nagpo-practice lang din tayo sa mga ganitong lugar, yung basta yun na yun. Alright, putang hirap talaga pag dito sa kanto. Muntik na ako dun akalain mo yun, ang bagal ko. Tapos itong kanto, yung kanto na yan lalo lang mabilis ka. Muntik na ako dun. Muntik na ako, tayo ako dun eh. Hirap talaga nung itong kanto na to. Yun yung nagpuputol sa espalto tsaka itong hindi espalto, yung gitna niya. Yung pag nasagasaan mo, mag out of balance ka talaga eh. Muntik na ako dun mag-slide aksidente pa tayo eh. Biruin mo, ang bagal ko lang salita, hindi ko alam pala, lubak yung gilid pa na yun, maraming lubak-lubak, butas-butas yung kanto. Kaya guys, yung mga pupunta dito mag-iingat lang kayo sa ganun okay sana kung ganito talaga yung kalsada, pero yung ganun gigilid ka tapos puro butas-butas yung makikita mo, naku po. So sa mga viewers pala, sa mga bata, huwag niyo tutularan ng mga bata sa mga viewers, sa mga bata kasi kamote tayo, kamote. Alright, huwag niyo tayo tutularan. So pasensyahan nyo na, every week ako nag-upload kasi alam nyo naman, sana maintindihan nyo yun guys. So alright, so yung mga lagi nanonood sa akin, so alam nila yan kung bakit weekly lang ako mag-upload. So hindi ako araw-araw, hindi ako every 3 days nag-upload dahil gaganon. Yun, basta yun na yun, alam nyo na yun. So sa mga new viewers ko, tingnan nyo na lang yung mga back videos ko guys, malalaman nyo kung bakit. Alright, so hanggang sa muli ka. Baka dito lang yung vlog ko guys, pauwi na ako. Alright, so wala na rin yung kaganapan doon dahil pauwi na din. So hanggang sa muli, adios, peace. Ito na inaabangan yung mga idolo, yung shoutout. So yung so again, yung babanggitin ko dito, yung nag-comment dito sa last video ko na nakapin. So ito yung mga shoutout ko. So shoutout kay All Red Moto, shoutout kay John Mark De La Cruz. Shoutout kay John Mark De La Cruz from Nueva Ecija. Shoutout kay Jeffrey Dusta from Cebu. Shoutout kay John Reynald Sulit. Shoutout kay Miriam Punsal. Shoutout kay Yam Labors. Shoutout kay John Richard Tolentino. Shoutout kay James Tablaon. Shoutout kay Mark Garay. Shoutout kay Jimmy Mercader. Shoutout kay Vincent Casereno Igop. Shoutout kay Izio Boy Ruiz. Shoutout kay Wasak Moto. So ayun nga guys, yung mga binanggit ko. So yun yung mga nag-comment last vlog sa nakapin. Alright. So ito pa, pagbibigyan natin. Shoutout kay 1 Down, 5 Up Moto Vlog. So pa-shoutout daw dahil magtatampo na daw siya. Alright. So ayan na, shoutout na kita Papsa. Pa-shoutout kay Jessie B. Sino ba ba? So
pa-shoutout kay Prince RJ. So yun na. So yun. So yun na yung mga sinoutout.